Hi guys, ayan, first ride CB650R. So, ano bang unang gagawin natin? Hindi change oil, hindi slider, or hindi template. Pero unahin natin muffler, syempre yung exhaust dapat naka full system, sayang yung tunog ng 4 cylinders. So let's do it. Punta tayo sa 01 Moto and tingnan natin yung mga magagandang exhausts ni Archie. Let's go. Racing. SC project with tip. SC project with Tip. with tip. Yan. Yung sound check natin sa 01. Delay na to, boss. Ano? Destroyer. Okay, next V-Lane Destroyer by 01 Moto. Ano? Ano ba? Delay na 11. V-Lane R11. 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 Natin pa tayo na iba. V-Lane Trying Oval 01. Delay talpa. V-Lane Alpha 01 Moto. Gaganda lahat eh.
naka-idle lang siya. Ito pa rin. Kasi R11 oh. buo pa rin yung turog niya. Okay lang ba last one sa R11? So tingnan natin mukhang okay yung R11 sa SC. Ilang RPM yung kanina, yung malakas? Depende tayo sa pagkakas. Austin Racing. Austin? Oo. And guys, mukhang nakapili na tayo yung Austin Racing kasi 1, 2, 3, 4, 5 pitong exhaust na yung na-try ko. Eh yun yung pinaka gusto kong sound. Kahit naka-idle siya buong buo. Tapos kahit mid RPM pa lang na mga 7,000 to 8,000, sobrang screamer na yung motor. Di lalo pa kung mag-redline, di ba? So, try natin Austin Racing. Yeah. Yan. Austin Racing yung napili natin, guys. Abangan. Dami kong pinatest. So, napakabait naman dito sa 01. Napaka-accommodating. So, talagang papatest sa lahat ng exhaust na gusto mo. Yeah, check it out. Hey RT, kamusta? Andito tayo sa 01. Pinabitan yung CB650 ko na bago. Siyempre. Invite naman natin yung mga Pinoy rider natin dito sa shop mo. Yan, yun. So, syempre, shoutout muna kay Sir Eric. Yan, salamat sa pagpunta dito sa shop namin. Kwento ko na lang din sa inyo, bago nagkaroon ng 01 Moto, yan ang idol ko. Yan, idol ko yan, Pinoy rider yan. So, yun, naka CB650 siya. At alam nyo rin naman, dito ang punta ng mga CB650. Yun, pinol system natin. Kasi, mas maganda talaga ang CB pag pinasisigaw eh. So, ayan, punta kayo dito. Google Map nyo lang 01 Moto. At syempre, lagi yung tatandaan sa 01, kayo ang number 1. Thank you bro. Oo, salamat. Streamer na ba to? Oh, sisigaw na yan.